Dahil sa gulo sa Middle East, hindi lang seguridad ang mga OFW ang nalalagay sa alanganin. Posible rin maapektuhan ang ating ekonomiya. At live mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si One News Business Editor Regina Lay. Pangunahing pinagkukunan ng langis ng Pilipinas, ang Middle East, at ano magiging epekto nito sa presyo ng produktong petrolyo. Hindi tama ka, ang halos 100% ng crude oil imports ng Pilipinas galing sa Middle East, lalong-lalo na sa Saudi Arabia at sa UAE. So ang epekto nito is unfortunately expected na tataas talaga ang prices ng oil in the coming days. In fact, nagpatawag na today ng emergency meeting si DOE Secretary Sharon Garin kasama ang mga oil companies, biggest oil companies sa Pilipinas para mapag-usapan how to handle this crisis. And in fact, tomorrow at 6 a.m. meron ng oil price increase sa maraming gas stations katulad ng Clean Fuel, Shell, Sea Oil, Caltex, and so on and so forth. Babala din si DOE OIMB Director Rino Abad na baka umabot ng 2 pesos per liter ang dagdag nito in the following weeks kapag hindi pa na-contain itong giyera sa Middle East. Ang primary there are 2 issues dito kasi is of course number 1, partially closed na ang Strait of Hormuz kung saan dumadaan ang maraming barko na nagdadala ng oil, and of course number 2 is napaka-sensitive talaga ng global oil market sa kahit anong conflict. So kahit na hindi pa na-restrict ang supply natin at this point, gumagalaw na ang presyo in anticipation of more disruptions. Jiggy? At dahil dyan, Reg, yung presyo ng bilihin ay maaring sumunod na, tama ba? Tama, Jiggy. Unfortunately, the answer is yes. We see this every time nagkakaroon ng geopolitical conflict. Presyo ng bilihin tumataas because of course, we are a net oil importer. Halos lahat ng oil natin ini-import galing sa ibang bansa. And of course, ito yung tawag na primary fuel na ginagamit natin sa manufacturing, sa shipping, pati na sa agriculture. And of course, the other issue is yung raw materials, katulad ng fertilizers. Tayo ay primary importers din ng fertilizers katulad ng urea fertilizers na gawa sa Iran at sa Middle East. Jiggy? At yung piso kontra dolyar, anong magiging epekto dito? Unfortunately, Jiggy, ang sagot din dyan ay yes, malamang maafekta ang palitan ng piso sa dolyar. We are going to expect na baka humina ang piso because of this. Number 1, because usually pag may mga giyera or may mga conflict na tulad nito, ang tendency ng investors ay pumunta sa tinatawag na safe haven assets tulad ng US dollar, tulad ng gold. And of course, every time lumalakas ang dollar, humihina ang peso. Today, I was just checking, nag-close sa 58.20 against the dollar ang peso. Medyo malayo pa rin sa all-time low of 59.46. Pero ang worry dito is that baka pag tumagal nga itong giyera, na baka lalong humina to an all-time low, especially since nearly 40% of OFWs are in the Middle East. Jiggy? Yan pong ulat ni Regina Lay live mula sa TV5 Media Center. Mga kapatid, Jig Manikad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.